bono nakatindog akasalalastiko. No mapandang medjay eskwela ako koyok kang na agkakaka. Tas kamlatay na todo atopak may sang nga adik pa. Margareta tinaganda ng amok at Pampanga. Nagdadakal timasal na nagtatanggan ay tigurong na. Muna nakarkarong pa na di Julina. Hindi pa nagkita ay kunang lampalya na agas ka seksita kalong kong rosana ng tigyan kay gurong kasala gurong baka. Margareta tinaganda ng ambok at agabaknotan. Nag-iisip yagipan na nagadrung-rung pa rin isang auna. Ngayon is manakapin Angelica panang bukir. Nanagyan na yung mata kang ka-flawless kakanong tikosang nang nagyan na yung na kasla gurong tinuang. Margareta, Margareta, may sa kamel gayang abangan alilaw. Ni gayang Margareta, ni gayang Margareta, at may sa gayang alakay. Lakay, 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 habak lang. Ay ako ay Margareta yung mga lugo kansa. Nasa story Margareta may sa nakapakla taga Pampanga. Ladies and gentlemen. Awang gabi man tayo matang ni nagawang di special request.
Miss World.